Good morning! Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10:15 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid po sa inyo ng balita't impormasyong makatotohanan, balita't impormasyong mapagkakatiwalaan at balita't impormasyong may paggagamitan. Yan po ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa atin pong mahigit 1.8 million followers. Dito lamang yan sa Facebook at yun pong milyon pang naabot ng ating channel. Siyempre, live ho tayo Luzon, Visayas at Mindanao via Signal Channel 115 at Air Cable Converge Channel 71. Nationwide, kaya nga pinag-uusapan, pisasabihan niya king mabilog a Pilipinas, king labuad Kapampangan, king kaorasang iti. Marami hong mga balita, kabalen. Ang spotlight ay nandito sa ating lalawigan, itong mga nagdaang araw. Kaya naman, shout out sa ating mga kaibigan sa pamamahayag. Ayan. Talaga namang alam natin, mula punong habagat, tuloy-tuloy na itong mga malalaking istorya na hinahabol dito pong mga kasamahan natin sa trabaho dahil nga sentro ng balita ngayon. Siyempre, alam naman ho natin yung mga development. Mamaya, aking papakita yung mga headlines pa na atin pong aabangan at siyempre pag-uusapan ngayong araw ng Huwebes, August 7. Ayan ho mga kabalen. Happy Fiesta sa mga taga Santo Domingo. Karen pong mag-fiesta. Yung mga kaibigan natin sa Santo Domingo, Angeles City. Ayan. Fiesta rin sa Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Koyang Joel Stephen Manalo, Balo Kumanal Beka. King oras sa itiyan. Happy Fiesta. Baka parimlan siguro. King oras sa ini. Yan ho, kabalen. Santo Domingo, yung at syempre, St. Dominic. Opo, yung kaya naman wala ring pasok, yung UST. Ayan. Shout out. Ito ho, kabalen. Silipin muna natin yung sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi po ng syudad ng San Fernando, Pampanga, lalong-lalo na merong ipinatutupad. Ito, truck ban. Ayan, makikita natin. Diyan ho sa screen, ayan, nasa upper right, sa tabi ho ng logo ng CLTV 36 sa inyong mga screen. Tatanggalin ko lang yung logo upang mabasa natin. Sabi, merong truck ban along MacArthur Highway and City proper, Monday to Friday ho yan mga kabalen. Yung oras 8 a.m. to 9 a.m. at 6 a.m. to 6 a.m. to 9 a.m. at saka 4 p.m. to 7 p.m. Ayan mga kabalen. Zoom out na ng ating mga kaibigan. Shout out sa ating mga kaibigan sa City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. Lalong-lalo na siyempre sa kanila pong hepe, Kuyang Louie Clemente. Ayan, maraming salamat sa pagbibigay ng update. Opo mga kabalen, ayan, yung kailangan nating antabayanan, City proper at saka sa MacArthur Highway. Sikapin nating makausap si Kuyang Louie mamaya, tanungin din natin dahil meron tayong na-monitor na road crash incident. Opo mga kabalen, aking ipanunood sa inyo yan. Maya-maya lamang, dyan ho sa may syudad din ng San Fernando, Pampanga. Ito ho yung galing kay Attorney Paul Maglalang, yung video. So sa traffic situation muna tayo. Dito ho sa may bandang Pepsi, if you are headed to San Fernando Town proper o di kaya naman intersection, expect nyo ho yung pagbabagal ng trapiko. Diyan pa lamang sa may area ng Pepsi, going to Maimpis and yung sa may Pilar Village hanggang San Isidro dahil ho yan sa, of course, yung ongoing road rehab sa lugar, mga kabalen. Light to moderate traffic. Pagdating naman diyan ho sa may area ng Sakop, kini pong tulid ng Diosdado Macapagal Regional Government Center at bahagyang may pagbabagal pero tuloy-tuloy ho yung andar at maluwag naman yung lalo na yung renovated part dito pong kalsada diyan. So medyo may pagbabagal lamang doon sa area ng Pepsi kasi kuhatin mo naman na mag-U-turn. Kabalan natin, yan ho yung yung area ng U-turn slot kung tawagin. So yan, ingat-ingat ho dyan. Tapos paalala pala dun sa mga bumabiyahe, yung medyo hindi pantay yung kalsada, lalo na pagbaha. So, merong harang na, pero baka lang may mga malito pa rin. So, iwasan hong magigilid
lalo na pag inuulan at mataas ang tubig dyan sa may area ng sakop dahil ongoing road construction. O tapo, mabaldog kayo. Ingat-ingat ho tayo mga kabalen. At sana'y matapos on time dahil na-delay na itong proyekto. Sana matapos na September, October at dapat July talaga pero September daw target matapos. Ito sisikapin ho mga kabalen at malalaman natin sa mga darating na panahon. Ika nga. Samantala, silipin natin traffic situation dyan sa may ibang bahagi pa ng San Fernando. Light traffic, nakikita natin sa ating monitoring sa mga oras na ito. Ayan, and even dun sa may downtown part. Ganyan din sa may Jose Abad Santos Avenue going to from NLEX Interchange. Light traffic, At dito ho sa may Palawe, light traffic din. Gayon din sa may San Juan, yung going to Lazarine Boulevard coming from Capitol Boulevard. Light traffic ho yan, mga kabalen. Yan. Ingat ho sa mga babiyahe ngayong araw na ito. Ito mula ho sa may San Fernando, silipin natin yung sitwasyon sa Bataan habang sinisikap nating makausap para sa isang phone patch interview si Sir Louie Clemente. Kaugnay nga nitong insidenteng nating na-monitor, yung road crash dyan sa may kahabaan po nitong Walter Mart. Isa pong involved dito yung truck. Sige, mamaya papakita ko. Sige, Bataan muna tayo. Traffic situation sa lalawigan ng Bataan. Ito mga kabalen. Kung kayo ho ay babiyahe westward, going to Zambales, Olongapo City at Balanga, ayan, ito ho yung aasahan ninyo na sitwasyon ng trapiko sa mga pangunahing kalsada sa lalawigan ng Bataan. May bahagyang pila dyan sa may Layak, patungong Balanga at doon sa traffic light. Of course, expected yan. Coolish Crossing, maluwag ho ganyan din sa may Balanga 4 lanes, Alauli Crossing at maluwag din ang kalsada. At ganyan din sa may rotonda, dyan ho sa may Balanga. Paalala, sumunod ho sa mga itinakdang speed limit. Kabalen, kaya naman ingat ho lalo na dyan sa may yung Roman X Highway. Talagang minsan mabibilis yung mga sasakyan dahil maluwag ho yung kalsada at maganda yung daan, in fairness. So, nakikita ho natin, nag-e-enjoy masyado yung mga driver kaya ho mahigpit na ipinatutupad ito hong mga speed limit dyan ho sa lalawigan ng Bataan. 60 ho yung motorsiklo, huwag na ho kayo mag-banking. 80 ho sa private vehicle, PUV 70 lang. At yung mga van ay 50. At yung mga truck o yung truck at vans, 50 lamang yan mga kabalen. Meantime, ito, NLEX muna tayo. Bilisan lang natin, paspasan natin. Sa NLEX muna, Ito. Para ho sa mga babiyahe ngayong araw ho ng Webes, real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Kabalen, expected ho yung mahabang pila ng mga sasakyan kung kayo ho'y patungo ng Metro Manila sa oras na ito. Diyan sa may Mindanao Toll Plaza, may pila na. Ganyan din ho sa may area ng May Kawayan Interchange. Ayon ho sa NLEX, ay nagkaroon ng merong 200-meter vehicle queue, Diyan sa Balintawak Toll Plaza, kaninang bandang alas 9 Gs, At diyan sa May Kawayan, meron ding traffic build up diyan sa area na yan, mga kabalen. So, paalala ho sa mga motorista, abay, i-check ho yung inyong mga sasakyan bago kayo bumiyahe at syempre, i-check ho ninyo ang inyong mga pangangatawan upang matiyak ang inyong kaligtasan sa daan, mga kabalen. Ang inyo pong napanood, yan ay traffic situation via NLEX Corporation sa mga oras na ito. For the meantime, ito silipin natin. Sumugot naman si Sir Louie.
mamaya sikapin nating makausap. So tungkol dun sa road crash incident, ito, nandito ho sa linya ng telepono, Ginoong Louie Clemente. Hello, Sir Louie. Good morning. Morning, Sir Justin. Apo, sir, magtatanong lang tayo tungkol po dun sa na-monitor natin na road crash incident dyan ho sa may syudad ng San Fernando. Nangyari ito kagabi, sir, dyan sa tapat ng Walter Mart. Ano ho yung details, sir, na pwede natin ibahagi sa ating mga viewers? Yes, sir. Nagkaroon nga ng minor road collision po dito sa may harapan po ng isang mall. At agad naman po tayo nakapag-responde, and then na-turn over naman po sa PNP. So wala naman naitalang injured, at nag-usap lang naman po yung dalawang drivers involved. Opo. Sir, itong insidente, ito po yung nangyari nung rush hour to, no, sir? Bandang Actually, past the peak hour na nung nangyari yan. Past 8 na yan eh. And then nung tayo report sa amin GC, yun nga, meron naman tayong traffic enforcer na rumisponde. And dahil nga wala namang na-injured, as far as our group chat is concerned, so yun lang yung ay balita sa amin through our GC. Sir, makikihingi lang kami ng update, na observe namin itong mga inilagay na U-turn slots sa kahabaan ng MacArthur, especially during rush hour, are of course nanatili. Ibig sabihin, sabi nga ninyo nung huling usapan natin, testingin ninyo pag effective, mag-stay sila. So ito ho, sir, mukhang effective kasi mag-stay lang. At kumusta ho yung observation ngayon, sir? Actually, effective ho talaga yung nilagay ho nating U-turn slots within the Dolores Business District. In fact, marami ho ang nagbigay ng observation sa amin from the private sector na okay po yung nagawa. But of course, we are hoping na sana yan ay maging permanent structure ang mailagay. Though yan po ay jurisdiction ng DPWH. The last time we have spoken to them, sabi ho nila kasama naman doon sa kanilang pagpaplano sa MacArthur Highway. Dangan nga lang, Sir Justin, right now, medyo talaga pong very challenging po ang traffic natin sa MacArthur Highway. Gawa nga po ng sabay-sabay po yung road construction within the stretch of the MacArthur Highway. Especially po yung sa may Business Dolores Business District na yan, by October po kasi makakaroon ng major movement dyan yung ating DOTR. Doon naman po sa construction ng suspension bridge na it will traverse from Dolores up to dyan po sa may papunta po dyan sa may tabi ng St. Dominic Villa. Kung napansin po ninyo, yung malaking building dyan, yung Malyari building, wala na po, na-demolish na. That is because in preparation for the construction po nung posting pagtatayuan po ng suspension bridge dyan sa area. So yung pong business district natin yan, talagang medyo makakaranas po ng major traffic disruption during the construction period. Opo. Sir Louie, yung mga possible adjustment na gagawin? Are you looking at alternate routes? Ito, sir, personal observation, kasi nung isang araw, galing tayo ng opisina, bumabiyahe tayo, at nakita natin itong sa area ng Dolores, may access road tayo sa likod ng Kia, di ba? Yung Sampaloc. Pwede sana siyang magamit, especially during rush hour. During rush hour lang naman, kung saan punong-puno yung intersection. Ang problema, merong mga nakaparada. So nagkakaroon, at hindi lang isang parada, minsan double parking pa yung nangyayari. Ito sir, kayo ba consider ba na magpabawal muna ng parking, ganyan? Meron po ba kayong mga pinag-aaralan? Actually po, ginagawa na ho namin yan, Sir Justin, na nag-coordinate po kami sa mga barangay concerned. Unfortunately, talaga po hindi lang nila masustain yung kanilang clearing operations. Actually, talagang magandang alternate route po yung
If you're going north, you could take the Del Carmen Bulacan Road. Kaya lang, ang isa sa mga challenge po dyan, yun nga po, yung mga obstruction sa daan, lalong-lalo na, yan po ay barangay road, napakasikip lang. Likewise, yun din pong sa may Dolores Sampaloc, yan, medyo nahihirapan din po kami dyan when it comes to clearing activities. Pero tama po kayo, pwede ho yung gawing alternate routes kung tayo po ay papunta naman po ng northern portion po ng city, likewise ng going to Angeles. So isa po yan sa mga ina-advise namin sa mga motorista. And of course, yung pong paggamit natin sa NLEX. Sir Justin, I would like to emphasize lang na talagang yung pong MacArthur Highway natin in the coming weeks, in the coming months, ay talaga pong makakaranas yan ng malaking traffic disruption dahil nga po sa mga ongoing construction. Pero of course, pag natapos po yan, matatamasa naman ho natin yung mabilis na pagbiyahe dyan pagka tapos na po. Ngayon po, meron ho tayong na-observe na talagang malaki ho yung epekto ng pagsasara ho ng mega dike portion natin sa volume ng mga sasakyan papunta ho dito sa MacArthur Highway natin. Yan po ay talagang very, kumbaga, halatado na talagang dumami po yung volume ng mga sasakyan, especially during the peak hours po. Oo. Sir Louie, yung pagpapark sa kalsada, balikan ko lang, meron tayong mga ordinansa naman na nagbabawal talaga, no? Tama ho ba? Meron ho tayo, Sir Justin, kaya lang ang challenge po on the part of the enforcement during peak hours po kasi we prioritize yung pong traffic management kesa sa enforcement, kaya dahil nga po hindi naman po ganun karami yung tao natin. Kaya po umaasa ho tayo doon sa cooperation ho ng barangay na lalong-lalo na total yan naman po yung mga barangay roads na sana po ay ma-maintain na walang obstruction dahil malaking tulong po talaga sila as alternate routes po. Opo. Sir, nakipag-meeting naman na kayo sa mga barangay officials ng na iba't ibang mga barangay dito sa lungsod para mapag-usapan ho yan at ma-erase. Kasi I understand, sabi ko nga nung isang araw sa programa ko, kung ito maintindihan ko sa mga liblib pang lugar na konti yung mga sasakyan. But for example, Dolores City, Business District, tapos kahit sabihing residential yung nasa loob ng Sampaloc, parang kumbaga hindi na yung mas nahihirapan na yung public. I would understand kung nasa malayo pa tayo, nasa Bandang Baliti, Panipuan, Makanyan. Pero kahit po mismo Dolores, shipping ng intersection, hindi mapatupad yung batas ng barangay. Ano ho yung mga na-raise na concern dito, sir? Actually po, gumawa na ho tayo ng actually si Mayor Vilma po ang gumawa ng executive order po para nga po palakasin yung disiplina, kalinisan sa ating pong mga daan. So maaaring may sama po yung mga barangay na yan. And we are coordinating naman po sa DILG at meron din naman po silang regular road clearing within the barangays. Kaya lang po, syempre, lagi po yung napapatulong sa amin. But of course, special concern po itong sa mga malapit po sa MacArthur Highway. Rest assured, Sir Justin, that yan naman po ay naipaparating naman natin sa DILG kasi actually talagang marami yung complaint ng pumapasok po sa aming Facebook page with regards to that particular road. Ang sabi nga nila is napakaikli lang pero talagang yung po mga nakaparada sa gilid marami. So we will relay and continuously coordinate po with DILG and to the barangay concerned, Sir Justin. Opo, baka naman si Kapitan hindi pa nadaraan doon. Kap, paki-check naman, daanan nyo naman, At kahit botante yan, patubad naman natin yung batas. Maraming salamat, Sir Louie Clemente. Ingat ho tayo lagi. Maraming salamat po, Sir Justin. Yan ho, mga kababayan, si Kuyang Louie Clemente ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad ng San Fernando. At gaya nga ng binabanggit, ito, alata na po kasi kayong baryo alata na kitang mga laut. Nakalupa kanita, ako tao ko San Fernando, may bait ko at may ragul ko San Fernando. Yung pong Dolores ngayon, yung pong Dolores kanita yan parehas. So, ewan ko, sana magpatubad na lang tayo. Pero sisikapin natin makaabot ang, syempre, Kap, Alex,
Sana ano, kung kayo po ay nanonood, I'm sure gagawa ng paraan yan ni Kap Alex para naman sa gayon maging maginhawa din yung biyahe ng ating mga kabalen na San Fernando at syempre yung ibang mga motorista. Kasi kailangan kulang yung mga daan Kulang yung mga daan. Lalong-lalo na ngayong kaliwat kanan yung road construction. Dito mo naman pong panupaya pong paminintindi ika nga, di ba? Huwag nyo naman paradahan yung kalsada. Kulang na nga yung mga kalsada natin. Gagawin nyo pang parking lot, di ba? Yan kabalan ang update at buti na lamang ito magandang balita yung binahagi sa atin ni Sir Louie na ito nangyaring insidente dyan sa may tapat ng Walter Mart. Kung makikita ninyo, maraming salamat pala Attorney Paul Maglalang for sending this video to us. And po kabalan ay tiranitan truck banda kanina tinamaan ng truck at mabuti na lamang wala nasaktan sa insidente. Pero ito magsilbi ng babala sa ating mga motorista, no? Lalo na po rin ang mga regulasakyan, yung po pakabilis-bilis huling atintang kasiping kendalan. Minsan kasi akala nila, di ba? May mga iba, hindi ko lahat pero may mga ibang truck. Aminin niyo, I'm sure you will agree. Di ba? I'm not saying that this is itong particular truck na to, ganun siya. Pero may mga ibang truck na dahil ang lalaki nila, parang ang mahal ng preno. Hindi mapindot yung brake. Nakakatakot. Ano? May ingat-ingat naman. May mga kasabay kayo sa daan. Yan kabalen. Tuloy-tuloy natin ang ating pagbabalita. Narito naman ang latest weather report. Alamin natin ang magiging taya ng Kapampangan. Alamin. Kutbapin naman kasi. Manong siswan kay ngeni. Bula ni manong siswan. Ayan po. Pakibaluan tamo yung maging panahon ngeni pong Aldo ning Webis ikapituna ning Agosto ay ni po yung latest weather report. Manibatuk and DOST Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, August 7, 2025. So yung binabantayan po nating low pressure area dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility ay huling namataan sa line 390 kilometers east ng Kasiguran, Aurora. Mababa pa naman yung tsansa nito na maging isang ganap na bagyo, pero inaasahan natin bilang low pressure area, magdadala po ito ng mga pag-ulan lalo na sa pagtawid nito sa kalupaan natin dito sa Luzon na possible mangyari mamayang gabi or hanggang bukas. So inaasahan po natin mga kalat-kalat na pag-ulan lalo na dito sa Luzon. Hindi rin natin inaalis ang posibilidad na ito'y maging isang ganap na bagyo over West Philippine Sea. Samantala, meron din tayong low pressure area dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito'y huling namataan sa line 2,815 kilometers east ng Northern Luzon. Sa ngayon, medium chance ito na maging isang ganap na bagyo, meaning po mababa yung chance na maging isang ganap na bagyo within the next 24 hours. Pero sa mga susunod na araw, tumataas po yung chance nito na maging isang ganap na bagyo. Hindi rin natin inaalis ang posibilidad na ito'y pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero sa ngayon, wala naman itong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. Another weather system na nagpapaulan dito sa ating bansa ay ang Southwest Monsoon na umiiral dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan po natin, dulot nga po ng low pressure area, magiging maulan po ang ating panahon. Asahan po natin ang makulimlim na may mga kalat-kalat na pag-ulan. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 24 to 31 degrees Celsius. Lawag, 24 to 31 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin na 24 to 31 degrees Celsius. Baguio, 16 to 24 degrees Celsius.
For Tagaytay, isahan natin 23 to 30 degrees Celsius at Legazpi 24 to 31 degrees Celsius. So iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan dulot netong low pressure area dahil inaasahan din po natin lalo na dito sa may Cagayan Valley, Aurora at Cordillera Administrative Region ang mga malawakang mga pag-ulan. So tutok po tayo sa heavy rainfall warning na possible na ilabas ng Pag-asa. Check po natin lagi ang panahon.gov.ph. Para naman dito sa may Palawan, Visayas at ibang bahagi po ng Mindanao, inaasahan po natin magiging maulan din po ang kanilang panahon pero dulot naman ito ng southwest monsoon. Inaasahan din naman natin dito sa may Socsargen at Davao Region, makakaranas naman sila ng maaliwalas na panahon pero asahan din natin mataas ang tsansa ng mga pag-ulan pagdating sa hapon at sa gabi, dulot pa rin naman ito ng habagat. Agwat ng temperatura for Calayan Island sa Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius. Iloilo, 24 to 31 degrees Celsius. For Cebu, 26 to 30 degrees Celsius. Tacloban, 25 to 30 degrees Celsius. For Zamboanga, 24 to 31 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 24 to 32 degrees Celsius. At Davao, 24 to 33 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Pero iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayang mangingisda at may mga sasakyan maliit pandagat, lalo na po dito sa low pressure area natin. At isahan rin po natin yung mga malalakas na hangin at mga pataas na mga pag-alon. Ang sunrise mamaya ay 5:41 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:23 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po, magandang umaga. Maraming salamat, Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa. Apologies for the confusion. Ang barangay captain po ng Barangay Dolores, City of San Fernando, Pampanga ay si Kapitan Alan Patio. Hindi po si Cap Alex pala. May lito kaluguran din kasi tato. Sorry. I'm sorry. Again, apologies for the confusion. Nalito lang po si Kapitan Alan po. So panawagan kay Cap Alan, sana ho pakisilip yung Sampaloc, yung kalsada diyan na lalo na tuwing rush hour madalas gamitin ho bilang access road at alternatibong ruta dahil nga heavy traffic dyan sa may intersection. Ang problema, minsan may mga naka-double park, so nagiging pahirapan din para ho sa mga nagdaraan. Sana baka pwedeng iwasan na lang yung double parking o mas maganda nga, sabi nga ni Kuyang Louie kanina, meron namang batas na nagbabawal talaga sa pagpapark sa kalsada as per DILG, ipatupad political will, at syempre kahit sa local government kay Mayor Bill Macaluwag dapat din naman i-impose din itong mga ganitong klase hong batas, at asahan natin yan dahil Burmans na baluyo naman po ang Christmas season keti po kayong siyudad San Fernando, Pampanga ay mo kayong San Fernando, even kayong Babilog, Pampanga, talagang puntahan, lalong-lalo na yung Christmas capital, syempre San Fernando. Kung sasabay-sabay yung mga ginagawang kalsada, pagpatak ng Burmans, sana matapos agad. Kaya naman, nagbabala na si Sir Louie, expect po ninyo ang mabigat na daloy ng trapiko sa malaking bahagi ng siyudad San Fernando sa mga darating na panahon. Dahil po, Kabalen, ganyan naman talaga. Sana lang, di ba, ito talagang maging long-term solution, yung mga programang ito. At nandiyan syempre yung trend na inaasahan din ng ating mga kababayan. Kung nakikita ho ninyo, kaya pong banda St. Jude traffic light na ito pong istasyon ng tren, po Kabalen, sasadyada rin italakad dito ang biga. Ito po yung North-South Commuter Railway project ng ating pamahalaan. Yan ho ang tren na yan ay magdudugtong mula ho sa New Clark City. Ay idudugtong yan sa may Calamba, Laguna. Yan. At yung phase 1 yung Clark to Kalumpit, tapos Kalumpit to Totoban. Yan ho, Kabalen.
Kaya naman target na mapabilis yung biyahe mula Pampanga patungong Laguna. Kung dati-dati abutin kayo ng 4 na oras. Oras na matapos yung trend, mga kabalen, ay nasa 30 to 40 minutes na lamang daw ang inyong kailangang gugulin mula Pampanga papuntang Laguna. Tanong naman ng marami, Kuyang Justin, kailan naman matatapos yan? Ano? At doon sa mga unang pronouncement ng Administrasyong Marcos ay ayon sa DOTR, target nilang mapaandar itong isang phase o yung phase 1 bago pa man matapos ang termino ni PBBM. Pero nagkaroon ng mga development, pero nakikita naman natin tuloy-tuloy ay even yung right of way acquisition na ginagawa ng DOTR, tuloy-tuloy naman. Kaya naman eto mga kabalen, asahan natin na mapakikinabangan yung trend, target, yung at least yung phase 1, sabi ng DOTR noon, before the end of term ni PBBM. Pero nung sona ni Pangulong Marcos, meron siyang binanggit. Sinabi niya, yung mga iba, mas ma-appreciate natin, mapakikinabangan natin right after pa my administration, but it is important that we lay grounds as early as now for the future, sabi niya, di ba? So, yan mga kabalen, ang aabangan natin at aasahan natin. Isang mabilis na patalastas lamang sa aking pagbabalik, ihahatid ko po mga balita, ang mga headlines ngayong araw ng Huwebes, August 7. Ano ba yan mga kabalen? Ito yung lubog pa rin sa tubig. Yung mga paaralan, lahat po ng paaralan sa Masantol at Macabebe, Pampanga. Kaya naman pinag-aaralan na yung mga pagbubuo o pagtatayo ng mga school building na floating at hanging. At ito pa, isang balita. Pamumunuan po ni dating Pangulo at ngayon Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo ang House Committee on Poverty Alleviation. Nakatanggap po ng tulong ang 6 na pamilyang apektado ng baha sa Florida Blanca mula po sa Eco Protect. At sa iba pang balita, ito. Hay nako. Yun bagong gamit ng FIVOC sa Tarlac. Ninakaw na naman. Yan yung mga balitang yan ang aking ihatid sa inyo sa pagbabalik ng ating programa matapos ang ilang patalastas. Yan mga kabalen, nakapatalastas lang tayo sa telebisyon. Hintayin lang natin. Kumusta kayo? Bakit ganun, no? Ang dami-dami kong ilaw, maitim pa din ako. Hindi ganun talaga. Dahil lang natin yung live natin sa TV. Nakapatalastas pa tayo. Sa Facebook, tuloy-tuloy lang tayo. Kwentuhan niyo muna si Kuyang Justin, yung mga nanonood dyan. Shout out sa pamilya Quiros ng Arayat, Pampanga. Yan. John, get well soon. Maraming salamat din sa mga supporters natin, yung mga kaibigan natin dyan sa bayan ng San Simon. Lalong-lalo na sa mga kaibigan ko. Pamilya. Okay, pamilya Miklat. Shout out. At yung my classmate, Jack Yutuk. Yan, kumusta kayo? Kumusta kayo? Ken pong Santa Monica, San Simon, Pampanga. Yan.
Okay, naka-live na tayo. Ito ho mga kabalen, nananatili pong nakalubog sa tubig. Ito hong mga paaralan. Lahat ng paaralan sa Masantol at Macabebe, Pampanga. Ito po ang kinumpirma ni Congresswoman Dr. Ana York Bondok ng makapanayam ho ng CLTV 36 News dito ho sa ginawang relief operations na pinangunahan ni Education Secretary Sani Angara. Kabilang ho sa mga binisitang paaralan, yung Masantol High School at yung Macabebe Elementary School. Nito pong Miyerkules yan, kahapon lamang, August 6. At kabilang ho dun sa mga ipinamahagi, yung 200,000 pesos na cash aid para ho sa dagdag pamasahe ng 2,000 public school teachers. Ganyan din yung pamimigay ho ng mga laptop computers para ho sa mga paaralan at yung relief supply. Gaya ho ng nabanggit, lubog pa rin sa tubig ito ho mga schools dyan sa Masantol at Macabebe. Kaya naman, kabilang din sa mga pinag-aaralan ho ng pamahalaan ay yung pagtatayo ng tinatawag na mga hanging schools o classrooms and infrastructure. Ibig sabihin, parang silang on stilts para magamit tuwing summer yung sa ilalim, pero tuwing ganitong uulan at mag-high tide ay tuloy ho, ang pag-aaral ng mga kabataan. Nagkaroon din ho ng consultation si Secretary Sani Angara kasama yung mga guro. At dito nga tinalakay yung iba't ibang suliranin na kinahaharap po nitong mga ating guro at mga estudyante na rin, lalong-lalo na yung syempre yung quality of education na apektuhan dahil sa sunod-sunod na classes suspension. Ayon ho kay Secretary Angara, pinag-aaralan na ng Administrasyong Marcos Jr. kung paano matutugunan itong problemang ito at isa daw sa mga prioridad ng administrasyon yung hindi mag-suffer yung quality of education. Doon sa huling briefing, napanood din natin si Sec Sani nung kasagsagan ng habagat, kabilang doon sa mga solusyon na kanilang ginagawa, yung pagpapatupad nga ng mga modular learning kung tawagin. Kaya naman binibigyan ng libro ang bawat mga mag-aaral para ituloy nila yung kanilang pag-aral sa kanilang mga tahanan. Pero ito nakikita nilang kailangan pang dagdagan yung efforts for them really to reach yung number of students na affected ho itong malawakang pagbaha. Lalong-lalo na ho sa mga coastal towns sa bansa, kagaya na lamang ng Masantol at Macabebe. Sa iba naman hong balita, nahalal po si dating Pangulo at Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo bilang chairperson ng House Committee on Poverty Alleviation. Sa plenary session ng Kamara na ginawa ho nitong Martes, August 5, naghain po ng motion si Majority Leader at Ilocos Norte 1st District Representative at Presidential son Sandro Marcos na italaga po ang dating Pangulo bilang pinuno ng nasabing komite. Nakatuon ho ang naturang panel sa mga polisiya at programang tutugon o layong tumugon sa problema ng kahirapan dito po sa ating bansa. Ito naman ho sa ibang balita mga kabalen at kaugnay pa rin ang ginagawang bayanihan ng ating mga kababayan para tulungan ho yung mga nasalanta
nitong habagat na sinunda ng magkakasunod na bagyo, abot ho sa 600 pamilya na kinabibilangan ho ng mga magsasaka mula ho sa bayan ng Florida Blanca, Pampanga ang nakatanggap ng relief packs mula po sa Eco Protect Management Corporation dito pong Miyerkules yan, August 6. Pinangunahan po ni EPMC President and CEO Alain Tan ang distribusyon ng tulong kasama ho si Mayor Michael Galang, Municipal Council at iba pang opisyal ng lokal na pamahalaan. Ang nasabing relief efforts ay bahagi ng hangarin ng EPMC na matulungang makabangon sa kalamidad ang mga apektado ng magkakasunod na bagyo at habagat. Yan ho kabalan ang latest dyan sa bayan ng Florida Blanca, Pampanga, ulat ni Jody Dizon Mercado. At ito ho, bago tayo magpaalam sa ating huling balita, ito. Ito ho mga kabalen, isang hindi masyadong magandang balita, medyo nakakainis na nga eh. Ninakaw na naman ho ang ilang mahalagang gamit sa seismic station ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS dyan ho sa bayan ng San Jose, Tarlac, na bahagi po ng monitoring network para ho sa bulkang Pinatubo. Ay Diyos ko, Ay, nako buhay. Ayon ho sa mga tauhan ng Pinatubo Volcano Observatory na diskubre ho nitong Miyerkules August 6 ang sapilitang pagbukas ng seismic vault sa istasyon at yun pong pagkawala ng high-tech digitizer na nagkakahalaga ng 1.1 million pesos. Gayun na rin ho yung mga solar battery na nasa 70,000 ang halaga. Ito na ho yung ikatlong insidente ng pagnanakaw sa istasyon. Ang dalawang nauna ay October at December 2024 naman, kung saan ninakaw naman yung kanilang solar panel. Ngayon, ito lang, yung high-tech digitizer na nagkakahalaga ng 1.1 million, saan kaya ibebenta yun ng magnanakaw? Di ba dapat matrace ito? Oo. I-follow up natin ito, aalamin natin sa PNP. Dahil, sino bang gagamit ng ganitong monitoring ng bulkan, di ba? Buti sana kung bisikleta to. Oo, solar panel, maintindihan mo. Nagagamit ng ibang tao yan. Pero yung high-tech digitizer, kailangan malaman. At saan ibebenta? Saan dadalhin? Kung ninakaw, di ba? Pakilo dewari. Isipin niyo, mahal-mahal, 1.1 million. Tapos, anong gagawin sa high-tech digitizer? Di ba, pag binenta? Ipapakilo. Di ba? So, antabayanan ho ninyo ang update sa balitang yan. Atin pong hindi natin po titigilan hanggat hindi natin malalaman kung saan nga ba napunta itong high-tech na gamit ng PHIVOLCS na milyones ang halaga at ninakaw, mga kabalen. 3 beses na ho itong insidente ng nakawan dyan sa nasabing istasyon ng PHIVOLCS. At yan ho ang mga balitang nakalat ng CLTV 36 News sa araw pong ito. Ngayong oras, 10:59 ng araw ng Huwebes, August 7. Kabalen, magpapaalam muna ako pero tutok lamang kayo dito sa ating pages para ho sa iba't ibang mga update at iba't ibang mga balita. Siyempre, impormasyon na may direktang impact sa ating lahat. Muli ito po si Justin Dizon. Maraming salamat po at mag-ingat tayo lagi.